China ito, Taiwan. Ito yung mga truck na naghahakot ng mga pulang lupa, ang dami oh. Pulang lupa. Doon oh. Lalaking truck pala eh. Naghahanap na lupa. Napula. Grabe. Bulang lupa. Pulang lupa. Ito pa isa. Puro Ah. pinwheeler. 6x. Ay, dump truck. Oh. Oo. Dami na natin na salungutan. Dump truck na pinwheeler. Oh. Mayaman ang barangay dito. Naman. Mayor yung naghahakot dito. Hmm. Buti hindi nirereklamo ito. Pag tagulan niya pa rin, ano yan, madulas pag nakamotor ka. Ay, oo. Yan. Delikado yun. Eh, lupa na yan. Hindi kumakapit sa yung gulong eh, yung gulong mo. Pag single ka rito, delikado ka rito. Pag mabilis ka. Pre, may kon ka, may kalkulito ka pre. May compute mo mamaya. Yan, sa ano mo rin ha? Hindi ko nga siyempre hindi ko nga maano. Di ba may ato na Mamaya pagtapos mo. sa highway? Pulang lupa. Tama na yan, tamang reels na to.